Sa bayan ng San Jose, ang pangalang Don Manuel ay hindi iniuugnay sa paggalang, kundi sa takot na humahalukay sa mga sikmura. Siya ang nagmamay-ari ng pinakamalawak na lupain, ngunit bawat ektarya nito ay may nakabaon na kwento ng pagnanakaw. Hindi siya gumagamit ng baril o dahas sa harapang paraan. Mas gusto niya ang pluma, wad na titulo, at ang pananakot ng mga abogado. Si Don Manuel ay isang lalaking may mukhang tila gawa sa marmol. Malamig, matigas, at walang bahid ng emosyon. Para sa kanya, ang mga magsasaka ay parang mga kalabaw lamang. Kailangang gamitin hanggang sa huling patak ng pawis. At kapag matanda na, ay dapat itapon sa gilid ng daan. Isa sa pinakamalaking hadlang sa ambisyon ni Don Manuel ay si Tandang Pulong. Ang matanda ay may hawak na maliit na piraso ng lupa na nasa gitna mismo ng planong subdivision ng Don. Ilang beses itong tinangkang bilhin sa presyong barya lamang. Ngunit laging tumatanggi ang matanda. Dito ko inilibing ang aking asawa, Don Manuel. Dito rin ako mamamatay. Ang matapang na sagot ni Tandang Pulong. Ngunit ang kasamaan ay laging may paraan. Sa pamamagitan ng pagmamanipula sa mga papeles sa munisipyo, pinalabas ni Don Manuel na ang lupa ni Pulong ay bahagi ng kanyang orihinal na titulo. Isang umaga, dumating ang mga bulldozer. Walang nagawa si Tandang Pulong, kundi panoorin ang pagguho ng kanyang maliit na dampa at ang pag-araro sa kanyang mga pananim. Sa sobrang pait at sama ng loob, inatake sa puso ang matanda. Namatay siyang nakatingala sa langit. Ang mga kamay ay nakakuyom sa tuyong lupa ng kanyang ninakaw na bukirin. Ang anak ni Pulong na si Selmo ay isang tahimik na tao. Ngunit ang kanyang katahimikan ay tila bulkan na nag-aalburuto sa ilalim. Habang ibinabao ng kanyang ama, walang luhang pumatak sa kanyang mga mata. Sa halip, kumuha siya ng isang dakot na lupa at ibinulong sa hangin. Pagbabayaran mo to, Manuel. Hindi ka mamamatay sa paraang nais mo. Ang bawat butil ng palay na kinuha mo sa amin ay magiging tinik sa iyong lalamunan. Sinasabing pagkatapos ng libing, nagtungo si Selmo sa bundok ng Sibol, kung saan naninirahan ng mga matatandang hindi na kinikilala ng simbahan. Ang mga may kaalaman sa lihim na karunungan. Pagbalik niya sa bayan, siya ay naging mas malungkot, mas payat, hanggang siya mismo ay pumanaw dahil sa hindi maipaliwanag na karamdaman. Ngunit bago siya malagutan ng hininga, may isang nakakatakot na ngiti ang nakapaskil sa kanyang mga labi. Isang gabi, habang naghahanda si Don Manuel ng isang marangyang hapunan na binubuo ng steaks at mamahaling alak, nakaramdam siya ng isang kakaibang kirot. Hindi yun katulad ng karaniwang sakit ng tiyan. Para itong isang mahabang karayom na dahan-dahang tinutusok mula sa loob ng kanyang puson patungo sa kanyang tadyang. Baka alak lang to. Bulong niya sa sarili habang hinahaplos ang kanyang tiyan. Ngunit lumipas ang mga araw at ang sakit ay hindi nawala. Sa halip, nagsimulang lumaki ang kanyang tiyan. Sa loob lamang ng isang linggo, ang dating matikas na tindig ng Don ay napalitan ng isang anyong tila buntis. Ngunit ang kanyang tiyan ay hindi malambot. Ito ay matigas na parang bato at may mga kulay ubi na ugat na nagsisilitawan sa kanyang balat. Ang mas nakakakilabot ay tuwing gabi ng kabilugan ng buwan. Habang ang buong bayan ay nahihimbing, si Don Manuel ay gising, pawisan, at nanginginig sa takot. Mula sa loob ng kanyang tiyan,
may naririnig siyang mga tunog. Parang may mga kuko na kumakamot sa dingding ng kanyang mga bituka. Parang may mga bagay na pilit kumakawala mula sa loob ng kanyang katawan. Sinubukan niyang uminom ng lahat ng uri ng gamot, mula sa pinakamahal na antibiotic hanggang sa mga herbal na tsaa. Ngunit walang talab ang mga yon. Ang bawat subo niya ng pagkain ay tila nagpapakain lamang sa mga halimaw na nasa loob niya. Dinala si Don Manuel sa pinakamalaking ospital sa Maynila. Isinailalim siya sa X-ray, CT scan at MRI. Ngunit ang mga doktor ay napakamot lamang sa ulo. Sa mga scan, ang nakikita lamang ay isang madilim na anyo na tila gumagalaw. Ngunit hindi nila matukoy kung yun ba ay tumor o cyst. Wala kaming makitang medical na dahilan, Don Manuel eh. Pahayag ng espesyalista. Ngunit ang iyong blood count ay bumabagsak. Para kang nauubusan ng dugo. Isang gabi sa loob ng kanyang pribadong kwarto sa ospital, habang ang anino ng mga puno sa labas ay tila mga daliring kumakaway, nagsimulang mabulabog ang Don. Ang kanyang hininga ay naging mabaho, amoy imbornal at nabubulok na karne. Biglang binalot ng katahimikan ng kwarto bago ang isang malakas na ubo. Napabangon si Don Manuel. Ang kanyang mga mata ay naniningkit sa sakit. Nagsimula siyang sumuka. Ang unang lumabas ay hindi dugo, kundi isang kumpol ng buhok ng kabayo. Mahahaba at basa ng itim na likido. Sinundan ito ng mga buhay na uod, na kulay puti at matataba, na nagpupumilit gumapang palabas ng kanyang bibig. Ngunit ang pinakamasakit ay ang mga sumunod. Mga kinakalawang na pako. Bawat isa ay may haba na 3 pulgada. Matutulis at may bakas ng sariwang dugo. Tila bawat pako ay kumakatawan sa bawat kasinungalingan na binitawan niya para makuha ang lupa ng mga magsasaka. Ang bawat pako na lumalabas ay nagiiwan ng sugat sa kanyang lalamunan. Kaya't ang kanyang boses ay naging isang mahinang hagok na lamang. Ang kanyang tiyan ay lalong lumaki hanggang sa ang balat nito ay naging manipis na parang papel. Sa gitna ng kanyang huling hininga, nakita niya sa isang sulok ng kwarto ang anino ng isang matandang lalaki at isang nakababatang lalaking naangiti. Si Pulong at si Selmo. Sa isang nakakangilong tunog ng pagpunit, pumutok ang tiyan ni Don Manuel. Walang lamang loob na lumabas. Sa halip, libo-libong itim na langaw ang lumipad mula sa kanyang puson. Binalot ang buong kwarto at dumaan sa bintana patungo sa kadiliman ng gabi. Ang natira na lamang sa kama ay ang tuyot na balat ni Don Manuel. Ang kanyang mga matang dilat na dilat sa huling sandali ng matinding paghihirap. At ang kama na puno ng kalawang na may pako at mga buhok. Kinabukasan, natagpuan ang bangkay ng Don. Ang balita ay kumalat na parang apoy sa buong bayan. Walang umiyak sa kanyang libing. Ang mga lupang kanyang inagaw ay unti-unting naibalik sa mga tunay na may-ari dahil ang mga dokumentong ginawa niya ay misteryosong naging abo sa loob ng kanyang bahay. Hanggang ngayon, sinasabi ng mga taga San Jose na tuwing kabilugan ng buwan, nakakarinig pa rin ng mahinang kalos sa hangin. Isang paalala na ang katarungan, gaano man ito katagal, ay laging dumarating. Kung minsan, sa paraang hindi kayang ipaliwanag ng siyensya.